Yon, automatic works. May customer tayong Hyundai Accent 2012. Ang problema ni sir, ano daw, walang PRND. Tapos walang PRND, walang check engine. Yan, ganyan ang sitwasyon niya. Wala dito, walang P, tapos walang check engine. So subok lang to ang gagawin natin. So pagka ganyan, hindi na natin pwedeng i-scan dahil wala tayong mababasa dyan. Dahil walang communication yung check engine yan. Tapos wala doon, walang PRND. Ang matindi rito, so may gumawa ng una pero hindi ko alam kung ano. Naiwan pa yung scanner, yan, naiwan yung scanner ni sir. MU car, yan. Tapos dito, baklas na yan lahat. Pinutol na yung mga alarm. Pero okay pa siguro to. Balik natin. Yan, walang check engine. Ito yung ilaw niya. Dito yan sa ilalim. Yan, ganyan sitwasyon. Pag pinaandar, wala siyempre. Dahil walang ano. Dito, tingnan natin. Mga ilang buwan na to nakatingga, sir? Taon na. Ayan. Yun, tinanggal na. Tapos ito pinagtatanggal na dito yung fuel pump. Wala na linya, dinukot. Tapos dito, wala na mga relay. Kulang-kulang na. Ito na lang, natira. Tapos ito, tinanggal na lahat ng takip. Ito, wala na mga ano. Naglinis din ng throttle body. Tapos tinanggal na yung lahat ng wirings dito sa ilalim. So, wala pa rin nangyari hanggang dito. So, dito, nakatanggal na rin to. Tapos ito, mga relay. Nasira yung iba. Ayan na. Nasira. So pagka ganito, huwag nyo kaagad sirain to relay. Mas maganda palitan. Kasi pwede naman bugahan yan. Yan ito. Yan ang nasira. Tig-isa na lang natitira. Tapos baklas na lahat yan. So ang ginawa natin, nagdala tayo ng sample na computer box. Tinesting natin dito pero manual. Kailangan makita natin umandar siya. Baka may problema sa fuel pump. Fuse and relay o sa module sa loob kasi umandar daw. Tapos nung pinalinis hindi na gumana. Tapos ito ang ginawa natin, butas sa ilalim. Yan na, butas. So isa-isahin natin yan. So hindi may gayahan tayo. Ito isa, ano din to, walang butas to pero sunog din natin yon mamaya. Tapos isa-isahin natin to, subukan natin, tapos test drive natin. Kadalasan kasi mga sira na ito hindi na aabot sa pinakamalalim, hanggang dito lang to sa kadalasan module tsaka fuel pump. Pero kailangan mag-check muna kayo ng fuel relay yan, ganito. Kailangan ma-check nyo yung relay kasi minsan may nakakabit dito mga local na relay. Kamukha nito, ang nakakabit na relay ito pagdating ko. Yan, itong relay na to. So hindi uubra sa kanya to. Dahil ang mangyayari, sisirain mo yung butas para makapasok to. Ito hindi niya sinira yung butas. Ito ang sinira. So palagay natin 150. Ito medyo mahal to. Mga ganitong relay. Yung kulay green na yan. Tapos ito hindi niya nasira dahil sealed type to na relay. Yan ang orig. So lagay natin yan. Saksak natin. Yan. Tapos tanggalin natin to. Tapos ito pala inayos na natin. Yan yung binunot na fuel pump. Yun, nangatanggal lahat yan kanina. Lahat ng wirings. Tanggal lahat yan. Bunot din to kanina. Wala talaga, walang reaction. Ibalik na natin to dyan sa loob. Tapos saka natin ilagay yung ito sa ilalim. Yan, to. Okay, subukan natin. Balik, tapos subukan natin tingnan yan. ECU. Mga sir, yung tinanggal natin kanina relay, binalik natin doon sa ilalim yung binunot. Isa na lang natira, binalik ko na yung 3. Fuel pump linya na to. Siguro ginamper to para gumana. Pinapagana niya sa jumper, kaso hindi ubra kasi yan pag may tama ang electronics. Yun mga sir, tapos na. Naibalik na natin na maayos. Yan, wala namang maluwag. Wala. Tapos nakabit na yan. Tapos ito, babalutan na natin lahat to. Yan, yung tinanggal dito. Balutan natin yan, pati ito, yung ibabaw na yan. Tapos testing natin ulit. Alright. Yan, nabalutan na natin lahat. Ito na, intact na lahat siya hanggang ilalim. Balot na lahat yan, nakatali tayo dun sa ilalim. Kasi medyo maluwag to. Binalutan natin hanggang ibabaw. Ayun. Tsaka ito, ganun din. Yan na.
binalutan din natin ulit. Nilagyan natin ito kasi walang nakalagay. Tapos ito, binalik natin sa dati. Ito na, stock. Tapos bibilhan na lang ng fuse yan, relay. Tapos yung mga open na to, kung gusto nilang bilhan. Yung dating kalas-kalas, ito na. Nabuo na natin. Ibalik na natin to. Yun o. Nasunog. So hindi ko alam bakit. So nagkataon lang siguro. Balik na natin kasi magte-test drive muna tayo. Mga sir, naibalik na natin lahat. Kailangan natin lagyan dito yung yung temperature sensor sa coolant. Starter, yun yata, tubig. Relay. Pan, ayun meron pa. Lagyan natin yung pan. Yun o. Lagyan natin. Yan. Ito, wasak din pala. Pan, ano pa? Dalawa pa. So, ayos na lahat. Naikabit. Lagay natin to. So, naikabit na rin natin yung computer box ni sir. Yan na. Tapos, test drive namin. Yo, mga sir, ito na. Nakakabit. Ito, lalagyan natin ng relay kasi kinulang na. Bibili na lang sila. Tingnan natin dito. Tubig ang mahalaga. Ito, nalagyan na natin. Sa radiator. Fuel pump. Tapos, sa ilalim. Ito, lagyan natin to. Sa aircon, kahit wag na muna. Yan. Walang aircon, sumingaw. Headlight, yun. Tapos dito sa kabila, aircon. Tapos isa, busina. Walang busina to, no? Dito yon. Busina to, ilaw. Oo, alam sir. Busina yan. Lagyan natin tong busina. Ilaw kasi wala. So kung busina, dito na lang yan. Yan. Okay na. Dalawa na lang ang wala. Sa ibabaw, dalawa busina at saka aircon. Okay. Lagay natin to. Tapos mag-on tayo ng susi. Wala bang bulwak to? Bumulwak eh. Wala naman yata. Ang daming tinanggal ng electrician. Naubos niya yung relay. Nasira lahat. Lahat. Yung isa lang hindi niya nasira. Okay na, no? Ito. Yan. Testing natin. Sige pa. On natin susi. Dito kalas din. Ang dami. On na susi. Nawala ang susi. Andiyan yata sa'yo. Susi. Nasopan. Ito na. On na susi. Ayun na. Umikot. Yan. Ayun. May check engine na. Tsaka may P na. Start natin. Naka-park. Yun, mandar. Palyado. Wala pang gasolina. Wala yatang gas. Nako. Wala yata. Oh, start. Nako. Alright, umandar na, iskanin natin. So, yun, ayos na siya. Kailangan lang nating ma-scan. Okay, scan tayo, scan. Sir, ayun na. Nagbiblink yung gas. Scan natin. Humahagok na siya, humahagok. Alright. Okay, 2012 pala siya mga sir. Okay. Quick test. Fault code. Okay, walang fault code. Transmission may fault code isa. APS brake may isa. Ay, dalawa. Smart key pati susi sinira na kasi immobilizer daw papalitan. Ayan. Tsaka hindi na binalikan ng ng electrician. Susi yun. Papalitan daw. Ito na. Engine walang fault code. Transmission. So hindi pa alam to kasi stock. Nakatenga to. Baka may tama yung may fault code P0748. Baka may tama pa yung nito. Baka may tama pa yung
mga ignition coil, tsaka spark plug. Clear. ABS brake hindi na natin tingnan yan. So okay na to. Adapt lang natin to sa engine. Special function. Yun, it has been completed. Okay na. Tapos transmission naman. Transmission. Bumili kayo? Bumili na? Special function. Reset ulit. Wait for 5 seconds. Okay na, completed. Back. Monitor natin yung coil niya mamaya. Bumili lang gasolina. Off natin to. Alright, on ulit. Buo. Off. Okay. Hintayin na natin bumili ng gas. Mga sir, tapos na lahat. Nabalik na. Naka-under na. Ayun, no? May kulang na relay dito. Dalawa, no? Monitor ka dyan. Bibilhan na relay yun kasi nasira lahat. So, yun na. Patatakbuhin na namin. Walang aircon to. Yun. Eto na siya. Yun. Rev. Yun. Kanina namamatay-matay pa. Ngayon ayos na. Takbo. Tangitim yung tambotso kakapaandar. Drive. After 1 year na nakatenga. Takbo na. Ayan, no? Lumalagutok sa ilalim eh. Naglalagutokan sa tagal din patakbo. Ayun na. Lambot na lambot. Talaga naman. Ship ka agad, oh. Nag-ship ka agad, ano? Okay. Tapos na ito, mga sir. So pinagawa lang to ni sir dahil hindi daw maandar. Tapos komplikado pala yung ano, naging troubleshooting. Back to normal na. Okay. Tapos na mga sir, Malolos, Bulacan. So tinamaan na mga fuel pump, spark plug, ignition coil, wirings, madami. So kailangan troubleshoot talaga, isa-isahin lang para ayun, para matanggal yung sakit. Okay. Ako na siya, oh. Napakatagal na nakatenga, oh. Daming ano. Bye-bye.